Kape-kape tayo, guys. Kaya laki na ng kaldero mo doon ha. Maliit pa yun. Maliit pa. Yes ka na. Sana hanggang baywang ko. Pagkatapos, may mahabang sandok. Mahabang Kasing sandok. taas ko. Ne? Oh, good morning. Gising, gising, gising. Gising na. Oy, gising na, Madonna. Magluto ka. Tulog, tulog. Ay, magluto ka pa. Lutuin mo na yung tuyo. At tinapa. Malamig, mag-jacket ang mga mangyan. Hindi, nakita ko kasi kalahati yung talaga. Kamusta yung ano yung legs nyo? Kung di ako nag-inom talaga ng gamat, tuluyan ako Talagang ginamalaria na ako Wala na rin. Pag nilagyan ko ng ano. Nawala din nung nag-inom ako ng gamot. Morning! Pagkat, datapwat. Mga balitang show, guys. La, napapaulan. Oo nga eh. Kaulap. Oh, Wala na doon sa bundok na yun. Oh. patay tayo niyan. Lalo dyan na yung bungad. Ganito tayo maglakad at dag tigirgar Mag-exercise tayo tuwing umaga. Hala, narba. Saan nila nilagay? Ayan guys, binubuhat na nila yung mga bigas. Para mapamudmud na namin mamaya. Nilipat nila dito kasi nagiba na yung nagiba daw kagabi yung pinaglagyan ng bigas. Tingnan natin. Tay, bahay mo ba yan, Tay? Ba't nagiba na? Ay, siguro na konsa. Hindi kinaya yung bigas. Dito kagabi guys nakalagay yung bigas. Kaya lang di kinaya. Oh, nagiba. Kaninong ano po ito? Ay, sa bahay ng pulong. Ah, bahay pulungan po. Ayan, nagluluto na sila ng pang-agahan. Titimbangin ulit namin guys kasi nga naghinati-hati kahapon yan. Merong dinagdagan, merong binawasan. Yan, dito na nila nilipat kagabi. Wala nagpirta. Nagpirta ba no? Hindi. Si ate yung Hindi ako. narinig ko. Hindi na nakaudok. Uri na nakutok. Ang naka-oray.
Ninuto niya ba naman? Hindi. Kape-kape tayo guys. Oh. Sarap. Yung pinapay mo naman. Kape guys. Kape-kape. Kape sa umaga bago tayo namigay ng bigas. Ayun na, naka-ready na ang aming ipapamod ano na nun. yan? Natimbang na? Wala pa. Dada dito! Pinapay! Nawala na rin yung ulap-ulap niya guys. Hindi yan uulan. Kala namin uulan na eh. Kadami pa namang ilog na dadaan. Puro 10 ilog siguro yon. Bidaanan natin, hindi lang Madami yun. Tapos yung pakyat, mga 10 din. Hindi lang 10 siguro. Kaya. Mahirap na lang ito pag ganun na naman. Pababa. Sa totoo lang, sa lahat ng napuntahan natin, ito yung nagustuhan ko. Maganda. Kahit malayo. Sulit na maganda. Maganda siya. Malinis. May teacher kasi na nakaano dito eh. Naka-assign. Grabe yung sakripisyo ng mga teacher dito, no? Kalayo ng nilalakad. Lingguhan daw palang uwi nila. Oh, well, Morning. Kape tayo. Ito yung tinapay. Kamoy tuyo, ulam namin. Babait nila dito, guys. Ang dami nilang pabahon sa amin na ano. Ipon nila yung mga kanina, mga idadalhin namin pababa. Mga gabi, luya, bulan. Puso ng saging. Iwan magdala kung kaya nila magdala pababa. Kanya-kanya na lang kami ng dala. Kung sino yung may dala, kanya. Tiyo at pinapa. Sarap. Kabango. Nakatulog kayo mabuti kagabi? Ako hindi. Nagigising lang ako doon Ako hindi masyado. Ka. Mayat-maya ako gising. Pag nagatik ka, mulat yung Ako mata rin, ko. pag Baka mamaya nagatik kasi ka nandiyan na sa ulunan ko. Meron pa guys tuko. Alam niyo yung tuko? Yung mayat-maya siya nagtagka. Sa ulunan. Naano ako baka malaglag sa mukha ko kaya nakatakip yung mukha ko. Alam nyo guys, kahapon maghapon silang nagsaing ng bigas. Yung bigas na yun is mayroon kami talagang sobra, pinasobrahan namin para just in case na magkulang. Buti na lang, mayroon kaming sobrang bigas. Kaya kahapon, maya sila saing, ang bilis maubos. Yung isang ay yung 25 kilos namin, ubos agad yun. Tsaka may dala pa kami yung separate na para sa amin lang, naubos. Talagang ano sila sa bigas, yung Ngayon lang din. para Sobrang nasabik. nasabik sila sa bigas. Kasi pagdating namin naglaga. Kapon nga eh, kahit wala silang ulam. Talagang kakaawa na ano sila sa yung batang tinanong ko doon kahapon, ano yung pagkain nyo? 3 beses din kayo kumakain sa isang araw. Oo daw, pero balinghoy. Kamote. A few moments later. Yan, repack namin ulit siya guys. At naghiwa-hiwalay na sila. Baka mamaya ay may kulang and mayroong hindi. Yan. Sobra. Kamusta ang katawan mo, Dana? Hindi masakit? Sanay. Kami talaga yung... Buti may dalang ipikasin. Sobrang sakit. Ako ngayon dito. Do malaryahin ako kagabi eh. Kung di ko ininuman ng gamot, buti may gamot. magdiri-diretso. Buti may dalang gamot sa'yo. Pabili talaga kami. Pansin nyo guys, napapalibutan tong sityo natog ng bundok. Ayan. Yan. Nasa gitna kami.
Ba, kasarap ng ulam ni Balong manok. Anong luto yan? Ha, itinola ba? Oh, pang-agahan nila manok. Ano yung niluluto nyo? Ha? Bigas? Anong luto yan? Ha? Taksagot. Sagot? Taksagot. Iihaw nyo lang? Ha? O adobo? Marami kayong papaya dito, di itinola nyo para masarap ang sabaw. Hi guys! Hi guys! Oh, ikaw. Yun. Hi guys. Oh, ikaw naman. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Yun. I guess. Yun. Oh, ikaw naman. Dali. Huwag maiya. Hi guys. Happy birthday. Open. And Ipen. Mana-mana po. Ganun kayo, kaway. Ganun. Tingin kayo doon sa camera. Oh, kaway. Kaway lang. O, yan. Oh, kaway. Yan. Nakainit na pala dito. Yaman. Yung test na yan, pinagpapon ko nila. Kung naayos pala sana kapatid, magandang gabi. Much later. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nagpapasalamat po kami sa pagtanggap niyo po sa amin dito. Lalo na po sa mga sumundo sa amin doon sa Jinpol. Ngayong umaga po ay mamamahagi na tayo ng ayuda. Ito po ay nanggaling kay Sir Upen and Ipen. Mag-thank you po tayo. Sabay-sabay po tayo. 1, 2, 3. Okay, sige, start niyo tayo. Tawag na ako. Oh, number 1, Rosig Anan. Kami na sa... Oh, next po. Sino po yun? Rosig Anan. Benito Ausig. Benito Ausig. Benito Ausig. Next po, Yawan Puy Poy. Ang pangalan? Yawan Puy Poy. Yanay. O next, Ausig. Kamyuyan. Madala mo to, tay? Pati dalang na lang din puro po tatay. Bigyan mo na sa kanya grocery. Tiyan mo tiyan. Ito sa'yo rin to, tay, ha? Sa'yo yung bigas. O, binuhat lang doon, tay. O, sa inyo yun, tay, ha? Tandaan nyo, sa inyo yun. Yayag Sanyuan. Yayag. Juanito Upeg. Ayun ang bigas, ay? Juanito Upeg. Kuya pala. Sunod. Tapos na? Sunod, Bobby. Mayuay. Mayuay. Ayun ay.
Off. Iliwan. Next. Yamay liwan. Ay, ot, ampay. Sunod ko ay ganyo, runaw. Ganyan mo daw. Oh, dami yan, tay. Sunod ko ay wag-agan inaw. Next ko ay ganit sa yuan. Lagi. Lindong, lindong. Sunod ko ay umig yang-an. Ini nga daw. Ato mas. May. Wala, may. Ano to ay ano to? Takubi o pakubi? What? Buntis si ina. Ing-ing. Ing-ing. Ing-ing sa yuan. Pangalan ko kaya? Next ay yun o. Gayan. Gayan. Sunod ay Julio. Sunod ko ay Baririwan. Baririn. O yung Pinay, Iwan. Wala. Anak, kung ano. Sige. Naku, madala mo to kuya. Nasa purok ko. O, tandaan mo yung sayo ha. Tandaan mo yung sayo ha. Next ko ay Ahay Balita. Next ko ay Titik Ampay. Next ko ay Yagaliwan. Yagaliwan. Cari. Next, Lituliwan. Lituliwan. Next mo sa dito ay Ana Miliwan. Sunod ko ay Paiwan Awe. Ako yaw. Hoy. Akin. Next Sama ay saya, saya. Iwan. Toy. Let's go. Toy. Next ay Epan. Apa. Yan, yung an. Inam yan. Inam yan. Inam yan. Yung an. Kung ay. Ayaw. Kung ay. Pangalan nyo ah. Ay. Next ay Inangtan Ampay. O next, ating sa Nyuan. Ating Sani Miliwan. Sani Miliwan. Apok sa Nyuan. O next, sino apok? Apok na? Apok. Yung asawa, yung May. Ang May. Layla. Sino pa kasama sa bahay? Sino yung mga yun? Kung kahit isa lang sa kanilang kukuha. Yan lang po sa puno ng gubat na yan. Wala yung anak niya dito, tay? Wala pa. Yung anak niya po nagsundo mismo ng sa tatay niya. Saan pwedeng iiwan yun? Diyan sa manugang niyang baba. O saan dyan, tay? Ligaya, ligaya. O sa manugang niya daw ibigay. Kay wala siya. Saan ang manugang ni
Apok. Ito. Manugang, bibigay kay Apok. Next. Himar, mayon ay. Himar, mayon ay. Bobby. Himar, mayon ay. O kaya si Pili, mayon ay. Ole, artis yang kuya, san kuya. San kuya. Artis, sanyuan. Sige, una. Ole, kuwaten. Kaya. Amot, patay. Gilid mo muna, tandaan mo yung bigas mo ha. O, tandaan mo yung bigas niya. O, yan o. Amot, dili, or Baka mawala. Gambay sa ligan. Sa ligan. Gambay. Sardi, gumiliw. Kaya? Di ba natin? Buhatin mo na, Kuya Ulan. Ay, kuya. Ayan, kay Balimbong. O, next ay, tay. Ayun, tay. Tay, ayun, kuya, alin mo lang nga, balitan sa akin. O, next ay, anak. Daguman. Anak. Lagay mo sa loob, kuya. Ilain sa kuya. Ay, may butas na. Wala, sinilito. Okay kayo na. Ulit. Yaba, biniwan. Kalat, tapuan. Kalat. Way iniwan. Proof! Okay, ano ba? Ay, titunay na yan. Nagaya. Kasi proof yung bigas. Tulungan mo yung proof. Kung na lang yun eh, kasi ilan yung natira. Ilan na kasi ilan ko. 5. Huwag masyadong maingay, nakabigyo. Ay, kailangan sa init. Ang katuwaan natin, kahit tayo parang seryoso, ang katuwaan natin lang dito, nakabigyo para sa init. Para maganda mo lang matrangko. A few moments later. Huwag na may kituan, 5 anak, 2, 4. Ang daragdagan lang namin yung marami. O baka magparami kayo rin para masusunod, marami rin na. Baka magbuntisan. Okay lang yan. Para ano lahat. Ano, Para lahat po ay pantay-pantay. kawawa din yung marami, yung ano, yung konti lang. Ang masasabi ko naman, kung sumubra, kung mayroon kaming gagawin dito sa loob ng suko. O, pwede yun. Ay, papakain. Parang pondo niya na. Pundo nyo. Kasi po, kadalasan po, trabaho po dito na sa school. Katapos may nagsasabi rin, ay, wala tayong pagkain. Ay, sabi ko, ay gayong nagiba na yun, huwag mag-alala. Pwede rin yun. O sa mga pwede rin yun. Dahil pati yung mga anak kakain din yun. Ay. Lahat naman pala kakain din yun. Kaya yun ang, o sige, pwede rin yun dito. Walang kinikilingan, walang kinakabigan. Basta't yung nandito, makasubo kahit pa paano. Ayun, ganun na lang tayo. Bali yung matitira po ay iiwanan na lang po namin dito kay Purok. Oo. O siya na lang po, at kasi daw po ay minsan ay mayroon kayong mga trabaho dito, yun na lamang daw po ang ipapakain po sa inyo. Oh. Ano? Nakakuha naman po kayong lahat, hindi po ba? Maganda yung ganun, no? Ano yung sobra iiwan kay Purok, tapos pag may gawain kayo dito, kakainin nyo lang din lahat yan.
Ano, okay sa inyo yan? Kami rin nakakaalam. Okay sa'yo, Nay. Wala. Okay. Sa'yo, Nay. Sa Kagawad po yan. Ito yung sa Balo. Ito na kay ma'am. Yan. Bali, 5 ang naiwan. Ito guys, magiging pondo nila yan dito sa barangay. Thank you tayo dun sa nagbrigay. A few moments later. Maraming salamat sa inyong pagkakaloob sa amin, lalo na't ang inyong pagdating. Maraming salamat. Ngunit sa ganon, malayong lugar na itong aming pamayanan, pero lubos na namin nagpapasalamat sa inyong pagdating at pagbisita ng aming pamayanan. Una sa lahat, na marami kayong dala sa amin. May mga bigas pa at may tinapay pa. Ngayon, muli, sana huwag kayong madala sa inyong pag-ahon na medyo may kalayuan ang aming pamayanan. Medyo lang yung kuya ata ya, medyo. Medyo lang po. Para sa kanila, medyo lang yun. Sa sunod po, sana hindi lang ho ito ang inyong mabigyan sa amin. Sana po ang aming bahay pulungan mapalitan ang hero. Sana po yung matitigas na hero yung makapal. Ito tayo. Sakit ang ito yan. Nag-iba na kayo Bago kagabi. po, Kinalawang na. kalderong pinakamalaking malaki bago isang talyasi. Kasi 10 tao. Talyasi. Tayo, ang laki na ng kaldero mo doon ha. Maliit pa yun. Maliit pa yun. Yes, ka na. Sana hanggang baywang ko. Wala Pagkatapos, may mahabang sandok. Mahabang Kasing sandok. taas ko. Ne? Yan po. Meron pa hanggang. Pagkatapos, Ano pa? mayroon pong kakulangan na hose na at Ay, sa ano niya po, igiban sa igiban niyo. na 5 rolyo. Kung sakali ba tayo mabuhat nyo papunta dito? Ay, tignan mo ang bigas. Nagdalawang balik pa kami. Sa bagay. Sana po, isa pa. Kami sana kaya. Zipline. Yung solar dryer. Yung solar daw po may magdadala pong buko ay sa Wednesday po. Galing sa barangay Manoon. Kaya ba ninyong maikakalog sa amin? 2 water pump lang. Water pump para sa... Ay, sa tubig talukan? talukan namin. Tignan mo, masurian ninyo mamaya. Ano na? Ang palay namin, Yung detres. napaturo lang sa langit. Wala, dahil sa kakapusin Matuyot. ng tubig. 5,000 natin. Ngunit sa ganon, para po maalaala ang mga batang nag-aaral, yung mga maliliit, na hindi po makukupas ang kanilang alaala sa pamamagitan ng bigas at mayroon silang maalaala ng Kaldero. kaldero Sandok. at sandok O, at mga water pump. Ibig ko sabihin yung pangmatagalan na hindi kasing bigas na maya-maya ubos agad. Salamat sa nag-sponsor at papala sa amin. Happy birthday po. Happy birthday. Happy birthday, sir. Happy birthday, sir. Hindi ka lasing tayo. Hindi ka lasing tayo ha? Kunti lang. Hindi ako lasing. Ganyan lang talaga. Nakainom lang. Sa tuwa lang ho. Ayan. Si ma'am yung nag-iisang teacher po. Dalawa po kayo, no? Opo, wala yung isa. Si ma'am po yung nag-iisang teacher dito sa sitio natin. Dalawa po sila, kaya lang yung isa po is na aksidente. Gusto ko lang po magpasalamat sa inyo kasi po narating nyo yung sitio na ito at marami po kayong naibigay sa kanila na makakatulong po, mapupunan po yung pangailangan nila sa pagkain po. Saka sana po hindi kayo magsawang bumalik dito para ulit sa panibagong tulong na ibibigay ninyo. Yan po. Okay po. Thank you rin ma'am sa pagtanggap sa amin. Pagpapatira sa inyo. Sa ano? May mga kamay sa pala hingay kayo. Sa'yo yan, tay? Masaya ka, tay? Masaya.
Masayang masaya. Ang mga ayuda dumating dito kahit malayo. Salamat. Pang matagalan na rin yung bigas nyo na yan tayo. Ilang araw lang yan. Ay pang matagal. Pang matagalan na rin, no? Ilan ba kayo sa bahay nyo, tay? Ay kami ang nasa bahay, ang anak ko ay 4 pero Kapag. ang dalawa ay sa bahay. A few moments later. Happy birthday, Upen and Iben! Thank you so much! We love you! Thank you po! Kabay po. Kamay din. Yan. Sige, pwede na po kayo umuwi. Luto na. Yan, luto na. Magluto na kayo. Magluto na. Okay na. Yes! Salamat sa ulitin. Oh, sa ulitin. Yeah, uuwi na kami. Gusto pa sana namin mag-stay dito ng 1 linggo. Yan, syempre kaya bibigyan din natin yung mga kasama natin naglakad kasi syempre nagbuhat din sila. Para din ganaan sila ulit bumaba. Salamat! Guys, siya yung, kung nakikilala nyo siya yung Si Lisken. Liskin pasok. Tan. Sabihin mo, thank you, happy birthday po. Thank you po. Happy birthday. Yes! Marlon! Happy ka! Pasok! Pause! Thank you. Happy birthday. Thank you. Ito, English daw, English. Sige ma, say thank you. Salamat po, happy birthday. Kuya Ulan! Alex! Thank you po and happy birthday. Happy birthday in open. Happy birthday and open. Para matagdagan pa yun. Wow! Dami luya! Thank you po. Happy birthday po. Open and ipin. In open. Sige na! Oh, labas na! Kuya Junior! Dito! Ay, magkuha kayo Sila ang masisipag na magbubuhat namin. Thank you. Happy birthday po. Open and open. Thank you. Yes! Dana! Wow, meron din sila. Pasok! Meron ako! Yes! Sabihin doon. Dito. Happy birthday! Happy birthday po. Thank you. DJ! Happy birthday po, Upen and Iben. Thank you very much po. Yes! Kati Joan! Para ganahan sila maglakad, guys! Happy birthday! Salamat po. God bless. Oh, kay Ate Greta! Thank you, Upen and Iben. God bless po. Yehey! Yun lang. Wala si April. Okay, April. Thank you po, Sir Upen and Ipen. Ipangtapan ko to sa masasakit na ano mo. Para matanggal yung pangsalumpas. Thank you po, Upen and Ipen. Happy birthday. Yan. Salamat po sa pag-sponsor. Yes. Sa pa-outreach.